Nya. Ha? Dali, day. Day. Mga ano nga man mo to suota ma? Diyan sila natutulog. Ma, naapalagi ng Nescafe nga mga kuan ma. Karaan ma. Dis ama nagikan. Nanay magna? Na may dagko anak man no? Nay dagko niya nay gunitan. Siyempre. Ikaw ra di magkape. Asa? Gamay lang day kay di man ko hilig magkape. Tumana. Sa ilalom oy. Ilalom. Ali boss. Di ka man matugnaw diri. Lewak-wak kami. Nag-ulan man ba? O saan na pag-ihaw sa baboy? Gamay lang ako. Ano ko? Naman ko gamit. Lobe. Ano ko gamit? Isog. Laan ka na mo ay. Ang laksaw. Eh? Kape na. Wala ako may nabasa. Nabasa. Ito nabasa ang pamilya. Ano ka nabasa? Ayan. Oh, nagbagyo na mga loves. Nanirado na sasakyan natin. Nanirado na. Nag-ulan. Punta kaming mga goy mamili kasi mag-ihaw-ihaw na silang lang ng baboy. Bumili ng baboy. Nindot man sa bukid ay no? Pero kadugayan no, maano siya, mingaw no? Paggabi eh. Nindot mo na ibidyoke, na TV. Walang jampong. Walang jampong. Maumura gihapon, walay kausaban mga loves ko. Color gear. Wala din, nindot lagi ng imong kuan day, shirt day. Kalang lang kay babagay kay sa imuha lang yung ano. Yung anak pod. No? Kahit saan po talaga mahal ang mga bilihin, mga loves, pati din dito, mga lamas. Dito kami bumibili kay ate dahil mabait po siya, pangalawang bisis na namin dito. Ay, anak di ay. So, dito na sila namili. Nag-vlog magputi. So, kung na kayo sa mga agoy dito, hanapin ninyo ito. Maka-discount po sa inyo. Hindi mo kinagapalo kay Kublain. Sa imo ko. Ha? Trips? O trips? Kanaging ano na ba? Nasa trips? Bagi-trips? Walay dako, te. Walay labi. Ayaw lang, te. Ayaw sa anak. Hindi, te. Anak, ang assistant. Kulikot kuan 1/4. Kana day okay ra? Dugangi pa daw eh. Kami sa Prince House mga lods. Hanap po sa to. Ag isa to. Peanut butter or sauce. Unsa pa to? Tomato sauce. Original te ulot kana usa ka bar dahil sa muta. Ha? Muta uy. Sa ubos na. Pwede na kadili ani magdawli. We don't need naman. Tara tama na ni. Adto ta sa sauce. Abang ko dito ta man ni sa man ni. Tihugasanan ti Miss Mark. Asa man? Kani. Wala na tanaw man siguro. Dume. Ay kadto din ko ang dati. Anara oh. Muriatik. Naman muriatik aning Nara oh. Mo na inyong gamit? Dili. Unsa man yung gamit? Katong sa PC.
Katong ingon niya pig kadtong kay. O kana lang, kunindot man isa mo na. Asa tong margarine nga na ay sugar na. Pink ang orange. Pink ang color. Redere. Mahal. Pila. 120. Kaya kung konta na may tag 70 patang sa bakery ganito. 70? Asa may nindot paliton. Ay lami. Magkano dito pinala? Inta. Namili pa kami dito mga loves ng kailangan namin sa aming hikay-hikay ba pagluluto-luto kasi kailangan namin ng mga container kung saan namin ilalagay yung ulam kasi yung parents ko, yung mama at papa ko, wala sila masyadong mga gamit ng mga ganito, yung mga pang serving, yung mga kung may mga bisita, ganon. So next time bilhan ko sila ng mga ganyan. Wala naman talaga din kami, hindi kami mahilig sa mga party-party or magluto-luto ng mga bongga, pero kapag may mga ganitong time, kailangan talagang bumibili. Laborang silong lang yun. Ang plate number pa, nasa tunga. Babalik na tayo ng bukid mga darling, no? So, buti na lang itong aming daanan ngayon is talagang ang haba-haba na ng nasimentado na nadaan. Kasi noon, mga darling, grabe. Ang lubak-lubak talaga as in promise. Day. So yun mga loves, napagod kami. Lang napagod kumain. Napagod yung balat namin. Nasunog. Higda sa amin ay. Kaya nagbiyaan ka natin nato sila. Gong, dali, gong. Pakot to. Uban to. Uy, nagbura. Wala. Tara, gong. Gulo ka asa na ko ni ikuot. Lubot. Ano ko gawo? Papay. Kadeta, dali na deta. So yung mga loves, good night. Dito na kami, nag-file na naman kami sa laki na extension namin. Dito talaga kami. Yan. Dito, linya dito, linyahan. Nagtapok-tapok na talaga kami. Ang uban borlog na. Ang uban, nag-semport pa. Pero ganan pa rin na. Ganan. Katulad nito, yung papa namin at mama nandun sila sa natulog. Nandun sila sa extension, yung saan yung kainan. Malamig kasi doon. Maganda yung temperature. So, open. Antik din yung electric pan namin, guys. Antik din. Galing sa lula namin. Galing sa lola, so yun. Matulog na kami. Bye mga loves.